Ikalawang anibersaryo na ng pagkapanalo ng Pilipinas sa kaso laban sa China, kaugnay sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. At ang namuno sa pagsusulong ng kaso sa Arbitral Tribunal, si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Dismayado sa anila ay pagwawalang kibo ng Administrasyong Duterte sa mga ginagawa ngayon ng China sa West Philippine Sea. What should we call one that uses muscle to deprive others of their rights? The answer, a bully, a grand larcenist, an international outlaw. What may we call one that acquiesces to the abuses against it? The answer, a willing victim, an abettor. Sa isang forum kanina tungkol sa South China Sea, inihayag ni Vice President Lenny Robredo ang panghihinayang na hindi na samantala ng Pilipinas ang pagkapanalo nito sa Arbitral Tribunal para sana mabawi ang teritoryong sinabi ay sa Pilipinas. The decision to sue China in the Permanent Court of Arbitration was exactly that, an act of determination and pure bravery by a small country against a rising superpower to prevent conflict. It also sets the stage for peacefully reclaiming a massive resource much bigger than our archipelago's total land area. Sadly, since then, we have lost that advantage. Ang Administrasyong Aquino ang nagsulong ng kaso at nang ibaba ang ruling noong July 12, 2016 kasi simula pa lamang ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Acting Chief Justice Antonio Carpio may mensahe sa Pangulo. As the Commander-in-Chief of the Armed Forces under the Constitution, the President has the constitutional duty to ensure that the Armed Forces conduct regular naval and aerial patrols in our exclusive economic zone. I'm not sure what they mean by enforcing an arbitral decision because an arbitral decision is binding on parties there too. It China? Clearly underscores the fact that some individuals, including the former Secretary of Foreign Affairs, does not fully comprehend the nature of arbitration. Sa ipinresentang resulta ng Pulse Asia Survey na kinomisyon ng Strat-based ADR Institute for Strategic and International Studies, 73% ang naniniwalang dapat ipaglaban ng gobyerno ang soberenya ng bansa sa West Philippine Sea gamit ang Arbitral Tribunal decision. 36% ang naniniwalang dapat mag-file ng diplomatic protest ang administrasyon dahil sa patuloy na militarisasyon ng China sa West Philippine Sea. At 22% ang nagsabing dapat palakasin ang alyansa sa iba pang bansa gaya ng Amerika, Japan at Australia. 21% naman ang nais ipagpatuloy ang pakikipagkaibigan ng Pilipinas at China para maiwasan ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Tiniyak naman ng Malacanang na patuloy ang pag-iit ng Pilipinas sa karapatan nito, kasabay ng pagpapatuloy ng ugnayan sa China. We continue to assert our sovereignty and sovereign rights, but we decided to move on issues which are non-controversial because we know that the final resolution, particularly on the issue of sovereignty on the disputed islands, will take many years to resolve since this was not the subject of the arbitral ruling that we won 2 years ago. Mark Salazar, Nakatutok, 24 oras.